update. Grabe, hindi ko na napakita sa inyo ang falls. Kasi pagdating namin dito, umulan ng sobra. Tumataas na din yung tubig. Kailangan na namin lumabas dito. Kasi pag tumaas yung tubig dito, hindi na kami makakalabas. Today we are going hiking. We are going to our meet-up place. It's so early. It's still 5 in the morning. But our call time is at 4 to 4:45. So we're late na. Ayan, nakikita niyo na ako. Yung late na yan, galing pa yan sa lamppost. Yan. Punta pa lang kami ngayon sa aming meet-up place at Kukulat. So, kita-kits tayo doon. See you! Asan tayo papunta? Start na kami ng hike. Say hi, say hi. Good morning. Dito kami sa entrance ng Sicaw Village. Nag-last minute buy lang yung iba. Kami kasi mag-hike na. A few inches later. Ayoko na, day. Gusto ko lang start pa lang. Ayoko na. Hi! Sen, mag-hi ka sa vlog ko. Hi vlog. Yes, mag-hi kayo, Mark. Gago, Si pag-ikot ko, Del. subscribe ko ha. Hi. Hello. Uy, may truck oh. Ayoko na, start pa lang. Balik na tayo. Taas mo ang temperatura, init ng iyong katawan, higit mas magaling Hindi. kailangan ng break. Hello. Sobrang init na. Sobra. And nakakapagod na. So, nag-rest lang kami for 5 minutes kanina doon banda. Then ngayon, paakit kami ulit sa village. Mga 1 hour pa or 1 hour and 30 minutes. Ay, kapoy jud sa day. Ano, ang ilong day kay magbulag na. So, see you guys later. One hour later. My baby's driving me crazy. Hello mga tao, nandito na po kami sa wala pa katunga sa dito katunga. Wala pa katunga sa kamatuuran. Let's go na. Vlog! Si Tisoy yung nagdala sa amin dito. Say hi, Soy. Salamat po sa pag-subscribe sa amin. So, mga 1 hour or 30 minutes to go pa daw. Oh my God. Super haggard na. This is the reality, guys. Reality. Okay, from 5 minutes rest, off to the village again. Hi. Hi. So fucking tired. Kakapoy. We still have a lot to go. Oh. Right now, we're still currently assaulting. Assaulting simply means that we're going up and up. And after this, we're gonna go to the falls and maybe Ligo-ligo there. pitch our tents. Uy, hindi mo sa falls mag-pitch. I mean in the village. Yeah. Dahil sa mga sagingan. Mga day.
Malapit na daw kami sa village. Village. Oh my gosh. Almost there. I think we're almost there. Or atik na po to. Yay! Ito na? Ay, biscuit! Ito pala ito. Hi. I'm Now reach the top. No. Apoy. Guys, tingnan nyo kung gano'n ka-steep yung dinaanan namin. Super steep. Ayo ka at lumamo ang ilok. Talagi. Rap session. Kaayo. Astang kabuya. Mura na lang mitero. Ambot na. Kay karon. Kami mga dusafos. Kay kami. Karon mura na miracles. Kami karon na mag-beat sa aming tent. Mura naman ni sa og. Ambot na ba? Kanya na sa hangak pa. Thousands of tears later. Jose, hello. Anong tawag nito ang campsite, Soy? Wala ning Sikaw Village. Wow. Wala ning legit nga village. Itong ganina, mga village lang to. Pwede pa to Sikaw Village. Entrance ra. So ito na daw yung Sikaw Village. Kumbaga pa guardhouse pa to. Go babe, kaya mo mag-pitch yan. So, dali lang kayo yung tent. So mag-pitch na kami ng tent. Kuan man ni oy kanang pikas. Okay, so that's Tan pitching our tent. Go baby. Ito ba? Ito siya guys. Ano siyang umbrella? High-tech gani. Tapos na. Yun lang, 5 seconds lang. Finally. After, parang 1 hour and 30 minutes lang daw yung assault namin papunta dito sa campsite. Thank you, Lord. Kasi nakaka-pressure kapag mabagal ka. After mga 30 minutes siguro, mag-prepare na kami for hiking pa falls. Gusto ko matulog. Notebooks for mga bata dito. Ay, napag-unapan mo. Sige. Asa mga damit? Kalipay sa bay lagi. Ay, mamaya pa rin nila. Ibigay. Balik na lang kasi sa mga guide. Na, diri, gibutan mo diri. So yun, aside sa mga laag-laag, nagbigay din kami ng mga school supplies for the children here in Sikaw Village. Kasi wala lang to help and give back kasi pa-stay nila kami here. And they need it. Diba? A little help for you, maybe a big help for them. Yan, papunta na kami sa Sikaw Falls. Wala kami mga dalang bag. Ang sarap sa feeling. So, resting time. Baby, yung water! Instant ref. Brain freeze. Ikaw daw. Oh, this thing. Okay na. So guys, kiulan mo sa mong hike. Times 2 the OOTD, turtleneck. Stranded pa kami kasi ulan. Ay, naku. Hindi naman ni mahuman ng baklay, uy.
Mandar pangit ng sikaw, ah. 5 minutes sa iya ha. 5 minutes. Wala man. Day. Ang Bajoy Falls, nakit-an or nadungog. Pababa daw. The fuck? Day, pila naman taka oras nagbakay. Guys, can you hear it? Can you hear it? Di pa na maos. Kadangas ka na? Ganda mo ito na. Saan mo? Dalan, dari assist. Parehas mas lala. Mahirap pa. Ulit. Dun, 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 dun. Ulit kari oh. Tara. Dun, dun. Dali magunit diri. Kaon kog sagbot. Go, Kaon ng plastic. Deli. Careful. Be careful. Oh my God. Nanajud kay falls na nakita. Ah. So, ganyan kami galing. Kailangan namin mag-cross dyan. So yan, mga kasama pa rin namin yan. Grabe, sobrang hirap. Super. So this is the house of Siguro, tingnan lang. Train ako madali. my baby is cooking lunch. Ay, so hi guys, update, grabe, hindi ko na napakita sa inyo ang falls. Kasi pagdating namin dito, umulan ng sobra. Grabe jud ka ng kusog kaayong ulan. Alam nyo, kumain kami sa loob ng raincoat. Tumataas na din yung tubig, kailangan na namin lumabas dito. Yun, iba napakita ko sa inyo yung luto. After that luto talaga, umulan ng sobra. Sobrang hirap guys. Andito ako sa ilalim ng, ewan ko, hindi ako masyadong maulanan pero nababasa pa rin. Mga kasama ko, Transfer nyo na lang yan kanin agad Bing. super happy ang ulan. Let's see what we should do. Alis na siguro kami. Kasi pag tumaas yung tubig dito, hindi na kami makakalabas dito. I mean, mahirap nang mag-cross doon papunta sa aming campsite. So, yun. Oh, sana mag-stop ng rain. Very good. As in, I'm stuck here inside. Hindi ba ako makain pa, nagluluto pa, sobrang hirap ng life. Ano ba dami water? Oh! Nawa oy. Vlog ko rin. Deserve to ng vlog. Hi, Doggy. Doggy, walking with us. Hi. Are you okay? Hi, Ken. Laban! Kaya, pumunta lang kami sa falls para umupo at kumain. After that, balik na naman. Good morning. It's day 2. And di na ako naka-vlog kagabi pa uwi kasi nahirapan kami sa trail pabalik and naabutan kami ng gabi. And super hirap na ng trail, super hirap na mag-vlog after ng malakas na ulan. So yun, ngayon gising na naman kami para magluto ng breakfast. Tulog pa siya. Ito lang giunan ko kagabi. No, Bertra.
Nooy, oy. Kasi nabasa yung malong, yung jacket. Wow. Sisig. No, baby. Mag-hi mo sa camera. 1, 2, 3, go! Pagin mo, hi! Hi! Ganahan man eh. Oh, ganahan. Luko, man ka. Ayaw, uban. Na ito. Kasi nagamit sa uban na may pang babae. Gani. Ako ito hatag sa ante. Ante. Ante, ano sa mga Ate di ay. gamitan niya, permi ha. Mga dagko kayo. No, Dito, bali ay, tama lang isa mo. naman ito yung panty daw dito. Ulo, oy! Oo, nangatag panty. So, hi guys. We're done packing and we're ready to go home. In a while, ano na yung mga aming mga gamit. Nakasampay na kasi. Yan, bag ko. Kasi naulanan kagabi. And yun, we're just waiting na matapos ang iba mag-prepare. Hikers. Hi, it's David Croft. Oh, hello. Ma, Pauli na mi ma. Mag-hi, Col. Mag-hi, Col. Hi. Oh, hi. Grabe na. Grabe na. Hey guys, I'm back home and I'm with my Tamina. It's my dog, and I'm so happy that I'm back home after a very long and tiring hike. So that is it for this vlog. I hope you guys liked it, and please don't forget to subscribe to my channel, and please like the video and press the notification bell so you would be notified whenever I post. And I really hope that you would support me in this channel, support me in this journey of starting my own channel. So if you want to comment some suggestions on how I do my vlogs or videos, just comment it down below. And yeah, that's it. Bye. Say bye. Bye.